Pinasasalamatan namin ang pagiging pagkaibigan, ang pagmamahal na nagmula sa Kanya, at ang kapayapaan Kanya na idulot sa aming buhay. Nagpapasalamat kami sa Kanya na pagkatutulong maging masunurin sa iyo, na dahil dito sa isang tao, madali mahalin ang Kanyang kapwa, habang kasama namin siya sa mundo ito.
Ipinaabot mo namin sa mga mahal sa buhay, sa nene, ang aming taos-pusong pagkulaman. Ang isang incident na tatandaan ko, nung member pa ako, ang walking, hindi pa ako makauloon. Nade-delegate ko kami ni Sister Celia na magbigay ng sobre. Si Janene, isa sa pinaka-madaling na punta niya. Kaya naman nung magbibigay ulit kami ng sobre, iba kesa doon sa ibigay namin ng nakaraan, sabi ni Celia, nagpasan na natin si Janene kasi nakakahiya na. Siyempre naman, nung paglabas namin sa gate nila, siyang paglabas niya, tinawag niya kami. Sabi niya, saan kayo pupunta? Sabi namin, ibibigay ko kami ng sobre. Eh, bakit niyo ako nilalampasan? Sabi niya, bakit hindi niyo ako bigyan? Sabi ni Celia, huwag na po kasi nabigyan namin kayo ng ibang klase ng last week, nakakahiya ako. Ang sabi ni Janene, hindi, magbibigay ako. Bigyan niyo ako ng sobre, maglalagay ako dyan. Sasabihin sa inyo, kapag wala ako, wala akong kailangan. Bakit ko sinasabi ang tungkol to? At sa natatandaan ko, bilang member ng OPID, isa ko siyang bukas palad. Oo. Isa ko siyang member ng bukas palad sa abot ng kanyang mga kaya. Kahit matanda na siya, yung share niya, yung treasure, ibinibigay niya para sa samahan. At sabi ko, sa bawat yung mga away ng mga tao, ang mainam na tingnan natin, ano yung buting ginagawa natin? At yun po saan tulutin natin. Kaya naman ako po, proud ko as member ng OPID, si Janene, kahit kahit na matanda na siya, makikita ko pa rin siya na suot-suot niya buo yung uniform namin. Kahit mainit yung pagtsatsagaan niya. Alam niya, ang third Sunday ko man, isusuot ang uniform. At kahit na po yung medyo talagang hindi niya nila kaya, nakadaster, magsisimba. Kaya nga, sabi ko, isang magandang ehemplo, bilang isang member ng simbahan, si Janene. Kaya naman, sa lahat po mga kaanan ng Janene, pinapaabulo ko namin ng kalulog ng pangiraman at yung Janene, Jogwildan. Magandang hapon. Pinaka-Presi, Pula-Agar, Betisari, Bibi, Sali, Betis, Dave, at May. Sa aming Pula-Agar, niloob lang sa pagitan ng tatlong taon, ang kayo ay nabuo ngayon sa isang malungkot na pangyayari na nagpapakilala natin ngayon. Ang pamilya po na malalamin, pamilya natin ay sa maraming pamilya at makikitaan nila ng kaisaman. Hindi man namin nakukuyan ang lubol kung katipagan at pamamahal ng sarili sa aming samahan. Alam niya na mahal namin siya at lagi namin siyang alalahanin yung lahat ng kanyang nagawa, hindi lamang para sa aming samahan, hindi para sa galang ng simbahan. Sa iyo, Janene, maraming salamat. Sa lahat ng araw ng kasiyahan, maging araw ng pamumutan. Sa iyong mga pagbibiro at pagsisisi,